Napagod. Napagod. Na ako. Na ako. Basta na lang niya kinuha yung ulo. Akala mo nagawan ng ano eh. Yun sila o. Ay. Wala, dapat sa kabila kayo baka mag-isbo sa inyo. Hi guys! Welcome back ulit sa aming YouTube channel. Ayan. Nasa dagatan na naman kami. Maglalaot tayo guys ng 1 week. Charot. 1 week? 1 week ba yung gamit mo? 3 days. 1 day lang yan. Yan, bali, pupunta po kami ng Iling. May nag-invite po sa amin doon. Kami lang po yung present dahil bawal ang ating mga senior at busy rin po ang ating backup boys. Saka maliit po yung ating Service. Mga ano lang, good for 6 lang. Good for 6 packs lang po yung ating bangka. So, kinakabahan ba kayo guys sa ating paglalakbay? Siyempre, Nalaki naman kami. nag-pray po muna kami bago umalis kanina sa bahay. Tsaka nag-rent po kami ng ano, ng life jacket. So, tara guys, let's go! Samahan niyo po kami sa aming paglalakbay. Let's go guys! Guys, nakikita mo niyo ba yung sasakyan namin? Yan, dyan lang kami sasakay. 1 hour daw ang biyahe. Good luck. Ay, ito pang ito pala. Isuot niyo na yung life vest niyo, Day. Oh, ito yung life vest mo. Good luck. Hindi kasi tayo marunong maglangon guys. Kaya kailangan natin. Malay mo, pag uwi natin, marunong na tayo maglangon. Alam niyo guys, di pa kami nakakaalis. Merienda na agad. Yes. Pang ano niya to pa? Papis offering. Papis offering ni Kaamboy. Si Kaamboy kasi katagal. Isang tanggal guys. 2 oras kami gantay dito sa gitna ng laot. Gitna talaga. Tapos sa gitna. Kaya nga te, hati na lang kami ni JJ. Nahiya pa kayo. Karami yan. Nahiya pa kayo. Hati na lang kami ngayon. Malaki daw masyado. Oo. Kasi pingin bo yan. Ngayon po. Matamis yan. Ayun mo. Hindi ka lang. Merienda. Kaya ka. Ay, masarap yung ano yun. Arat na. Arat na. Ang pantalan ng kami namin. Nakabahan ako dun ha. Maliliit pa nga yung alon. Parang yung sa Great Island to. Pinasinyasan ko si Kanonoy. Doon yun sa kabila. Malaking alon na eh. Dulo pala siya, Uncle? Ha? Dulo pala siya? 3 barangay pa dyan sa Bago magdulo? Oo. 3 barangay. Talaga yung life jacket. Hindi yung bitawan. Hintay. Maluha. Ito yung bagyo. Maalis yung pagkamay.
Sa kabila nito yung ano na eh. Yung inasakan. Hello. Sino ba yung bawa kabakawan nila talagang puno na yun? Oo. Parang ano siya. Walang halong damo eh, puro bakawan. Mag ano kaya tayo diyan? Kalumbitin. Kalumbitin. Magbitin, magtarsan-tarsan. Ah. Atapang atao. Lo, nakasabit yung mga bangka nila. Pero dun sa ano, sa baka, yung puno nila. Dito ko taas. Oo, oo. Parang mahugani na siya, no? Matanda na to. Kataas na eh, parang mahugani na. Just like you. Maligayang pagdating sa Barangay Buri. Road Agas. Wow. Ingatan dito. Ito maganda may exercise boy sa umaga. Oh. Wala katakot magmotor dyan. O, paakyatin mo ka. Oy, lalo magbaba. Ay, hindi nagtamblay. Wala dyan isakay? Hindi. Ay, Magsundo ba siya? ewan ko eh. Uy, magsundo ka daw? Hindi po. Tura-tura yung Ano sunduin mo kami? Charot. Si Kuano, gapang dun eh. Ay, nakapunta na rin dito, Uncle? Nung hinyatid namin si Paldo. Nung una. Nakapunta na dito parang nagkakad dito, Uncle? Oo, yung hinatid nung nila. una. Yung pag sundo namin galing dun sa... Ay, puro pa nga to yun. Puro pataas. Oh. Ganalak. Oh. Guys, puro ahon pala dito. Hirap mag-ahon. 30 minutes pa daw lakad. Tapos yung mga bang namin. Pang hiking. Kaliwa po kayo? Kaliwa. Sao, kaliwa. Yun. Kaliwa. Bago pa tayo nakakanina dito. Sa lalat na lang. Kaya. Mataas pa guys. Pwede naman dito. Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Wala to sa natog eh. Wala siguro mataba dito. Dito pala ngayon na maglakad ng paa, kuya. Kaya niya yan. Dayuan ko na na. Wala na magdagat mo na ha. Oh, Ano kaya nyo ba? ganda daw no. Ganda. Isa pa daw yan, parang namin yun. Wala bang break? Overlooking. Kaya nga. Pala yung pantanggal. Pantanggal ng pagod. Pantanggal. Dapat mag-ano na lang kayong zipline dito. Gano'n, diretso. Yun na nga guys, may isang paangon pa daw. Antisyon? Pero hindi sila kasama dito. Nandun lang sila. Ah, hindi na nag-akyat. Ayan guys, dahil hindi na kaya ng aming mga likod, ipapasakay na namin ang aming mga bag. Nag-drive. At kami maglalakad. Kuya, isakay mo na lang kami lahat. Kuya, dito ako. Dito na lang ako pingon. Kailangan talaga yung motor mo dito, talagang ano, pang malakasan, oh, tama yung gulong nila. Oh. Scrambler, pwede dito ang kaya. Sakay na. Mataas yun eh. Pero mas maganda ang gamitin dito yung mga hindi na flat. Yung mga ganyan lang, yung mga motorbike.
Kawawa yung motor mo dito. O, bilisan natin habang makulimlim. Dito oh. Lakad na tayo. Malulukot yung kanya eh. Saklay ko na lang dito siya. Paray, hindi na nabibilang yung akyat ah. Ayo, mataas siya. Ano? Balik na tayo ta. Magkambyo na daw. Takbo, takbo. Ang sirig-sirig ka man. Madik makitay dulo na ne. Batog daw. Parang sigsag ah. Malalaw sana, gangin namin. Sarap. Okay lang kung ganito. Mangin. Araw? Araw? Yung ibang kapatid, diyan sa baba, diyan din sila sumasamba. So, ganun sila. Oh, yung iba naglalakad, yung iba. Kamusta? Pagkapit mo. Pagkapit Lolo? Mababa lang. Hilain mo. La, buti nakaakyat yung motor. Talaga. Amazing. Pero mas mataas pa yung sa Baguio dito. Pag nakit ng ano. Hindi bago lang. Dapat umaga para dito. Ano ba yun? Pagkal bilbel. Oo nga, kanina pa sana tayo eh. Isa kasi dyan eh. Hinihintay nyo kasi. Kaaga man nagdatay. Ano naman naman. Wala pa ay. Nakita yung ano. Guys, hindi na makausap sa Ate Juan. Hindi na ako mimik. Talagang pagod na pagod. Ayan guys, finally patag na. Hindi mo akalain na ganito siya kaluwang sa taas. Isla lang siya pero ang luwang-luwang. Bundok kasi. Malaking bundok. Pahaba na isla. May tindahan na pala dito. Ang problema natin dito guys, tubig. Mahirap ang tubig dito. Gabotor pa sila ng mga ano nila, pangligo, panggamit. Wala na rin ring. Ah, sarap dito. Oh, Kalilim. Kasarap matulog dito, tapos dali mo yung papang. Yan, pinurma. sarap. Sarap dito. Oh. Dito nga tayo mamaya. Ay, ito? Ito guys yung kapilya dito. Ayun, yung kapilya. Dito kami makikita. Maling vertical. Ay, Magandang hapon na yata. ay tinanghali na kami. Ito na ba yung iyong Grabe. Oh, wala. Maganda naman pala ng bahay ni. Bahay ba? Nandito na kagad yung gamit. Maganda naman. Oh, ito na yung mga gamit namin. No? Diba nauna pa sa amin. Ganda, ka-cute. Ito pala yung ginagawa mo, Uncle. Doon ako sa taas mamaya matulog. Lagayan yata ng ano yan eh. Ayun, Pa, gantong gawin mo baga sa drum natin dun sa bukod. Diba? Hindi yung gasip-sip ka pa sa hose. Ganda dito, oh. Oh, may double seat. Madali ka. Meron pa dito. Ay, no. May kinain din. Uy, baka yung ano masira yung isda doon. dito yung magnet. O, bahala na kayo. Sige, okay. Oh, ayan guys. Oh, ang sipag talaga ni Ate Madonna. Kahit nakakahiya sa ano guys, sa may-ari ng bahay. Alam Pagod naman, yarn. alam naman siya ang magluto, di ba? Pagluluto natin siya guys. Nagayo mamaya. Nilab. Mainit. Kita ako. Pagod yarn. Pagod. Napagod. Ako. Luto na ba yan, Chi? Panga. Matigas yung karne. Ito yung madala namin. Much later. Ayun guys, salaan niyo kung saan kami pupunta. Welcome to Inasakan Land. Malapit daw yung inasakan dito sa ano eh, sa Bure. Bure. Sabore apo.
Buri talaga to. May buti dito eh. Guys, alam niyo kung anong marami dito? Baka. Ayan. Bukas guys, kukuha tayo ng isang baka, kakatayin na. Magpatumba tayo ng baka. Ah, ito palayan to. Pwedeng sakayin to pag tagulan. Talagang amang lawak pala no. Kaya nga, hindi mapalayan na may ganito. Ano, dito po. Ay, tingnan mo yung signalan nila. Oh. Ah. Ay, ito sinan. Pwede maki-join, guys. Kuya, ilang bar? 1 bar lang pa. Gusto talaga kayo dyan. Pwede dyan tayo matulog mamaya. May ahas pa dyan no. Magsisignan lang. Hindi na namin alam guys kung saan na kami. Kung nasa isla pa ba kami. Alam niyo guys, ito ang hindi namin na-expect na ganito kalawak. Ang ano na to. Para namin bundok lang siya na may patag pala. Sobrang lawak niya, ang patag. Pero nandito kami sa pinakatuktok. Itong si Chuburi kasi pinakatuktok ng bundok. Akala namin yung pakitid yung ano niya no. Parang pa ano, triangle. Pero hindi kaluwang nung ano niya. May palayan pa sila Patag. guys. Kaya lang di masaka. May palayan. Alam niyo guys, nakakaaway yung mga kabayo. Ay baka. Kasi wala silang makain. Kalabang. Tuyo na kasi oo. Kanilang mga makain damo. Namuhay na yung bundok ko. Pinagsasagaan lang nila yung ano damo. Para kaming nasa oval. This year to sa gitna ng karagatan. Dito maganda magpatayo ng resort oh. Ayun ang bahay mo lang. Tapos bastuhan ganyan. Walang marites. Daming bakaw. Uy, sige. Sipain sa ito. Ano ba yan? Ba't kabayo? Parang di gagalaw. Hindi ka gagalaw. Lao, parang di gagalaw yung tubig. Welcome. Tingnan mo, di. Kaya nga. Hindi ka gagalaw. Naka-freeze. Naka-freeze. Hindi ka gagalaw. Hindi, pag titigan siya, may ganito. Tayo sa kanila. Ano, nasa Camp 2020. 2020? Patay na naman kami magbalik sa, ano, Bure. Namukapit na ito. Paahon na naman. Kulay na naman tayo na guys. Mukhang nandito na kami guys after all these years. After so many hours. Ay, pangpan na. Saan po kayo kumukuha ng panginoon? Sa bangkal. Sa bangkal po? Saan po yung bangkal? Doon eh. Ano lang. Ano to? Ay, balon. Malaglag siya oh. Dapat to mayroon pa siyang harang. May ano, gripo sa bundok din ng tali. Ay, sus. Tingnan mo to yung mga bata. Oh. Tingnan mo sila guys. Kapirang na tubig no? Balon? Buti may balon pa no? Pang gamit na lang sa kwano yan. Sa, Hindi siya pwedeng inamentena. pero sa akin, hindi na ako mag-igib sa bangkal. Dito na lang ako mag-inom ah. Ano po ito? Ate private po ito? Doon pa daw oh. Pero okay na dito. Ito ano pa naman ang tubo. Baka dito talaga yung bagsakan ng ano. Yung isda-isdaan sila. Pero okay na dito. Ayun, yun oh. Yun yung pinuntapunta Ito yung puti. Ay, oo. Ito na nga yun.
May huli ka, kuya? Isda yan? Super ganda talaga ng buhangin dito, oh. Kapino lang, oh. Parang kasarap ilagay sa mukha. Dito banda yung inasakan, yung beach. Pero dito na siguro kami. Okay na to. Wala, uwi na tayo. Ang ganda. Ito lang pala. Hindi kami pwedeng gabihin sa daan. Pabalik. Kasarap. Doon daw pala tayo magdaan mamaya, oh. Saan? Sa bukid daw. Ayun pa pala yun. Oh, oh nga. Ayan. Sinurusur na namin itong gilid ng ano, Elaine Island. Saan na kami nakasuot. Wow. Ulipat pa tayo isa. Lipat pa daw isa, oh. Dito guys, itatayo namin yung ano, Max. Yung tent na. Yung tent. Ito, napagod na. Ako pa baka mga uncle. Ako pa ba ay susuko? Ah, ito na yung inasakan pala, yung Ay, hindi beach. pala yun. Kala ko yung puti Layo doon, lang no? tingin namin eh. Kasi may nyug-nyug din siya eh. Akala ko malaki. Sabi ano kaya yun? Baka, ay, ito nga yun. Yung inakyat mo pa nga yan, oh. Oo. Ito na yung pinuntahan namin, guys. Yun, nahanap din namin siya. Kita niyo yan. Tapos bukas bagay na rin sa din. Ano lang dan eh? Wala tayong kasalanan. Okay lang ganito yung oras sa punta eh. Yun. Ba't may isang oras ba tayo naglakad? Paupo muna guys. Pagod yung tuhod yo. Pagod Labas yan? ang outfit. Dito kami lagi. Dito lang tayo lagi. Ayun guys, maliligo muna kami. Palubog ng araw. Bilisan natin, 10 minutes. Ha? 10 minutes ligo. 10 minutes? Oo. Ilabas ng aura. Much later. Hi, pauwi na guys ulit. Bitin mo ba sa dagat? Bitin. Ayan, pauwi na. Malapit lang naman yung uwian namin guys. Akit lang kami ng bundok dyan sa kabilang side. Where are you going? Sarap dito. Nabitin na naman kami dito sa ano, sa Inasakan. A few moments later. Ayun na nga guys. Pauwi na agad kami. Araw. Papunta na kami kina Kaongging. Ay, kung saan na tayo nakasuot. Karpat daw ito pero nagubat.
Hindi, kala ko yan, oh. Yung ugat. Pero sila nakadikit sa bato. Ano, kala ko ahas. Ano yan ka, Ma? Butin mo muna to, Ika. Naliligaw daw tayo, Uncle. Ay, naliligaw. Alam nyo ba guys, dito walang signal. Kaya wala tayong call center ngayong gabi. Dahil walang signal dito. La! Narinig nyo yun guys, may upuntat na naman. Kung sino yung nasa harap, yun na yun. Hoy, sa likod galing. Mga 30 minutes din yata kami naglakad, pero okay lang. Masaya naman eh. Ay, nabuhayan ako ng ano. Ay, sa pala, sa lubong natin. Ayun oh. Nag-igib sila guys. Oh, yan oh. Ang hirap talaga ng tubig dito. Ang layo. Alam nyo guys, yung isang dry container ganon, 30 pesos daw. Ayun ang ano nila dito, hanap buhay. So mga hindi kami maligo siguro ng 3 araw. Hindi ba? Nagligo ka, magpunta ka ulit sa inasakalan. Hoy! Ay, tama na itong pagkakamaling isa. Kahit na siguro palok-palok na tayo na. Ay, putulin, hindi na maulit ka. Sabi siguro ni Uncle Amboy eh, uray madyak makasulsurtan. Sabi niya, alam niya naman siguro, sabi niya Madiretso at isa ka ka. Pero okay lang yun, at least nawat-wat yung katawan niyo. Ay, oo. Exercise yun. Hindi lang papunta pala. Meron na. Baka matagtagay, lipak mo natin. Kawalan tayo. Ano ba baga ako nakakainis? Managinip kami ang gabi yung mag-isa ka lang. Yung nandun ka sa may oval. Lalo pag mga balon-balon na ganyan. Doon ako na napapanaginipan ko. Yung ate! Walang makarinig sa'yo. Saan na kayo? Doon ako sa taas ha. Ikayang kumantibanog ko. Uray kula, siguro maka-isbo pa ako. Sige, sa baba. naman kami na, Greta. Kaya ka pa. Ay, nako. Nagkakalitan tayo ni Calvin. Nagadoktrina ata. Nandito na kami. Ayan guys, dahil napagod kami, kakain kami ng sopa saka hatunin. Bangos. Yan. Pagod ya? Madinaw ka sa Life this namin. Akala mo talaga nasa barko na tayo. Kaya pala nila kami tinatawanan kasi nasa bundok tayo. May life vest tayong dala. Yes. Wala lulubog. Wow, sarap po. Tara po, kain na po. Ano naman? Kain na naman. Ayun. Nakatukoy yan. Much later. And guys, matutulog na po ang team BFF. Good night. Good Ito night po ang po. aming accommodation ngayon gabi. Tayo nakubos na ng tubig. Ate? May nagait Sinong nasa taas? Hulaan nyo guys. Dito. Lalagyan mo yung ilaw na din yun. Ayun sila oh. Ala, dapat sa kabila kayo baka may mag-isbo sa inyo. Ay, nag-ihina ako bago Oy, higa. baka maghihikay sa sobrang pagod nyo, aba. Natanganga pa naman ako matulog. Baliktaran po kung tayo. Eh, ilalim kayo ng Ulo nyo nandun sa kabila. Ikaw girls, ha? Kamusta ka naman dyan sa iyong tulugan? Para akong nag-itlog dito guys. Okay lang yan, Sanay naman tayo sa ganitong ano eh. Kung tayo babaul around. Wala ka. Basta na lang niya kinuha yung kulot. Akala mo naagawan ng ano eh. Wala. Ay, saan yung matulog ako no? Pag
Yung tipong na naginip ka, te. Magaling mo. Ay, Yung kuya ko yan. Akalain mo. Ano ka na? Asan yung sa pinyo? Meron po. Ha? Dito sa ilalim. Sa ilalim po. Akalain mo pa, hingit na apakan mo yung bubong. Labot sa paa mo, no? Ngayon ka na nakatapak ng bubong tayo habang natutulog. Sino kasama niyo doon? Si Gigi po. Sa dami pa lang matulog. Bawal maghihiga na, ay na po. ito, pagod ko na to, hindi ko sigurado. Eh, hawa ka naman sa mga nasa baba. Hindi niya pa daw sigurado. Siyempre, nung magbaba pa ako, magbaba pa ako. Pag alam ko na may ito, na dun banda ako. Kita-kits bukas, guys. Good night. Kita-kits bukas na to. May labas nyo kayo ulo nyo dyan.